napapatay sa gera kontra droga ng gobyerno, may ilan namang nabibigyan ng pagkakataong magbagong buhay, katulad ng mga nagpapagaling ngayon sa isang drug rehabilitation center sa Quezon City. May report si Salima Refran. Sa Quezon City Drug Treatment and Rehabilitation Center, maririnig ang mga tinig ng pagbabago. Kapag ikaw bago, kailangan dire-diretso. Kailangan patunay ako sa rin kung gusto magbago. At saka kailangan dire-diretso yung pagbabago ng nangangat ko. Hindi lang yung kasi para sa sarili ko, para rin sa mga mahal ko sa buhay. At saka, kung alam kong mali, huwag kong gawin kaya dapat. Yung mga tama lang kung kapatuloy kong gawin. 250 ang kapasidad ng tahanan ng pagbabago para sa mga lulong sa droga. Pero 178 pa lang ang tumutuloy dito ngayon. Imbis na drug dependents, residents na ang tawag sa kanila dito. 6 na buwan hanggang 1 taon silang mananatili sa pasilidad. Our program is called Therapeutic Community Modality, for which the activity of the patient is structured, no? From the time that they wake up to the time that they go to sleep. It is the community that help a patient to change. Karamihan sa mga residente, dinala o pinasok ng kanilang mga kaanak. May ibang dinala ng barangay, habang ang iba naman, dito na tinalaga ng korte para magbagong buhay. 47 sa mga residente, minor de edad. Mas open ngayon ang mga magulang to rehabilitate. Dati, di ba, sabi ko nga, naghihilahan dyan. Although meron pa rin tayo noon. Pero most of the time, yung mga magulang lang nagmamakaawa para ma-admit. Kumpleto rin sa aktibidad ng tahanan, may alternative learning, livelihood at group counseling. Nagsasagawa rin dito ng drug dependency evaluation at diagnostic drug test. Habang sumasailalim sa testing, pinapasok sa holding area ang mga residente. Nakakandado para raw sa seguridad. Magmula ng isagawa ang kampanya kontra droga ng pamahalaan, nag-a-average ng 10 hanggang 15 araw-araw ang dumudulog sa pasilidad. Pero sa kanilang karanasan, mas hirap daw ang pamilyang ipasok ang kaanak sa rehab. Pwedeng siya yung naghahanap buhay, kung maayos naman na naghahanap buhay. So, bread and butter nila, yung hanap buhay ng kanilang nagda-drugs na kamag-anak. Pangalawa, yon yung stigma. Ayaw nilang matatawag na drug addict yung kanilang ka-family. Libre at walang babayaran sa pagpasok sa pasilidad. Salima Refran, GMA News.